Yon, isang magandang gabi sa ating lahat mga master. Yun na nga, kanina ginawa natin yung bagong pana, spare natin para sa gabi mga master, yung maliit lang. So bali magano tayo ngayon, field test natin ngayon yung bagong gawa natin na pana, kung effective at baka ano rin siya, tawag sabihin dito, lucky rin siya, no? Ito na siya, ang gawa na natin mga master. So abangan nyo mamaya, naway biyayaan tayo ni Lord at gabayan tayo sa ating fishing adventure this evening. Solo lang muna tayo dito lang sa harapan, sa mababaw lang tayo mga master, kasi wala tayong kasama. So ayun, abang-abang na lang. Boy na mano mga master.
Yeah.